Hello, good morning everyone! Welcome sa ating vlog today! Third day na sa atong online class, guys. And what are we gonna do now is we are going to teach grade 6. We're going to teach grade 6, guys. And these grade 6 students, nung Monday pala, guys, grade 4 yung tinuturuan ko online. Tapos ngayon, kahapon grade 5, and then ngayon are grade 6. Tapos bukas grade 6 ulit, tapos Friday grade 4 na at saka grade 5. So, 6 na oras talaga ako magtuturo everyday, guys. Ayan. So, dito ako ngayon sa classroom na usually tinuturuan ko pag walang COVID here. Ayan. This is our classroom, guys. Yan. Tayo dun sa governor's house, yung front ng governor's house, guys, kasi mamimigay tayo ng noodles. Meron kaming noodles na na-receive, pero hindi namin makain, guys, kasi yung flavor is bawal sa amin. Kaya, ibigay na lang namin. Meron sila doong donation box. Meron silang donation locker na pag gusto mong mag-donate, ilalagay mo lang doon yung mga idodonate. It's not din sa balay sa. We are here at the house of the governor because there is this donation. Using your feet. Okay, and let's put this one here. Guys, wala na siyang laman ngayon, guys, pero usually in the morning, this one will have laman. Yan, naubos na siya. Naglagay tayo ngayon. Lagay natin dito. Kasi ito yung mga noodles, guys, na guys, ito yung place. Ito yung place pala na if you want to give something para sa mga COVID COVID victims, guys. Yung walang trabaho, is you have to just put it here, tapos kukunin lang nila. Ayan, guys. Ito yung bahay na governor dyan. Ayan, yun yung pag gusto mong magbigay. Wala siyang laman ngayon kasi hapon na, but usually in the morning, maraming naman yun, guys. So, ayun. Yun lang.
Bye-bye. Song ครั้งแล้ว na palangga ang pagkaon dito. Kisha over here. Okay na diha, mga dry goods na diha. Dry goods na diha. Tagay po itong guard. Itong bread. Katong guard ba? Tagay bread. Hulat tagod sila. Isha, spare one bread to give to the security guard. Then, or you give it. Okay. Kumana? Okay. Pick up. Kapom. Basta, sige ni mo kuhaan, Ros. Mas mudaghan pag-undot, Ros. Sige, may ganit din, kadaputan. Ito si Mana. Kamote! Kamote! Naiutanon si Roso niya. Bate, daghan bate. Uy, may pa yato itong gihatag ihang kuan diri kato itanong may. Ha? Man, dapit. Nagkuha niya eh. Yung hapon ka, Kuya Arvy. Bro, ali bro. Organic ni bro. Bro, organic ni. Dapat yung pagkapinin niya. Bro, dapat yung So ayun nga guys, nakabigay na tayo ng ating mga noodles doon. At saka agad-agad meron din kumuha. At sinabi din doon na kuha lang ng kasya sa iyo, hindi sobra-sobra. Sana nagustuhan nila. Dito kami ngayon sa shop kasi bibili si kuya ng leggings para sa bike. Magbabike daw siya. Okay.